Mm. At reply mo nga yun Mm. si Monica. Mm. Last na yan, sa'yo na yung last, oh. Mm. Unable to add guest. Why? Decline talaga. Okay. Ate Mirna, Dinecline hindi natin. mo na ako love. Paano naman sa work? Ikaw naman. Di mo na ako love. Dinidecline mo ako. I'm so sad. Umiyak. Asan ka? Tima na? Asan ka na naman? Huwag mo sabihin nandun ka na naman, ha? Hindi ko sasabihin. Mali na pindot. Invite kita ulit. Yung ulit niya, luwit. Luwit daw. Tima na. Ate Mena, join my video now na. Wow, galit. Ang klaseng ano to? Ako guys, i-bash yung atong babaeng to. Ang galit eh. Now na. Shout out sa 1 viewers. 3 viewers ka na. Asan ka na? Inulit ko na nga, Invite. Send request. Accept. You should accept. Wow. Taray. Yan na. Taray nga. Mali ang pindot. Ate Mera, tinatakot ka, oh. Sabi ko, ano ba to? Hindi ko alam kung anong pindot. Maganda yan. Natututo ka na, Ate Mena. I'm so proud of you. Ang sarap naman yan. Siyempre. Shout out Meron sa tayong 1 3 viewers. watchers. Hello. Meron tayong 3 watchers. 7 Sino? viewers. Yum, yum. Thumbs up, thumbs up. Yes po, yum, yum po. Malasel. Kaya, Asan ka, Ate Mirna? naglalakad. Ache. Saan ka papunta? Pauwi na. Buti naman uuwi ka na. Kala ko naman nasa lakwatsahan ka na naman eh. Hindi, naglakad ako. Nilalamangan mo na naman ako niyan eh. Ayaw niyang nalalamangan siya, eh. Alam mo naman, inggitera ako. Ayaw Meg, ko nang say hi. nalalamangan ako eh. Hello. Galing ka sa trabaho? Hindi, wala. Saan ka galing? Naglakad-lakad ka lang? Naglakad-lakad lang. Dito lang yan sa likod namin. That's good. Titikman natin ang ating... Nagpunta dito si Geraldine kahapon bago umalis. Oo nga, alis na siya. Kamusta kaya ang Pinas, no? Okay na ba yung ano? I hope so. Aizal, kamusta? Kumakain kami ng lunch. Nagsipa. Namula ilong. Ang ganda ng ano mo doon. Saan yun eh? Yung post mo kahapon ba? 20 years ago. This is sardines. Ang ganda ng dami. Pati shoe. 20 years ago na yun. Di ba? Alburin mo. Mukhang fresh. 20 years ago na yun. Di ba? Mukhang, Alburin mo. Yun lang. Ate mo na. 20 years ago na yun. Di ba? Mukhang Hello ano lang. sa... Mukhang fresh pa din. Mas mukha kang bata ngayon. Really? Lalaki yung ulo niya. Inuuto mo na naman, Ate Merna. Kamena, YouTube bagay ka naman ni Ate. Inaapi niya ako, Timur na. Huwag mong uutuin yan. Ano yan. Hindi niya yan makakalimutan.
Sabi na, inaapi niya ako lagi. Yung It's baging kaya kita Sander. dyan eh. Sardines. Sinong Kaya jujumbagin mo? kasama ka namin sa 29. Hindi. Bakit? Sama yung dyan. Maglarampa kayo? Ah! Hmm. Nay. Bawal daw magpalaro lalo na personal account. O talaga? Hindi ah. Ano yun? Bakit? Sabi ko kasi, gusto Hindi kong, ka naman totally magpapalaro. It means, gusto kong magpa-games. hindi ka magpapagames. Yung sasabihin mo lang dyan sa video mo na Mm. magpapashare ka. Hindi naman yung nagpapalaro ka dyan sa mismo. Ikaw lang mag-isa, Ate Mirna? O, Mea, huwag ka mag-comment ha. Ano to? Parang hindi masarap. Hindi nga masarap. Palpak na naman tayo. Bumili kami ng sardinas. Alam mo, dapat next time Parang iba. gawin natin, ano lang, Parang yung paling na hindi ko ligo. Ha? Ate Mirna. Ate Mirna. Oo. Bumili kami ng sardinas. Oo. Kasi nagugutom kami. Wala So, ba silang ano? nag-lunch kami. Ay, yung natitira mong suman dito na 2 piraso. Ay, na 3 piraso. Oo. Kasi nadaan dito si Brenda kahapon. Binigay namin ng 3 piraso para naman makatikim. Oo. Mm. Hindi malambot yung pangalawa, no? Next time na lang. Ate Mirna, yung una mong gawa, perfect. Yes. Oo. Sobra kasi dami siguro nung nalagay. Wag siguro masyadong madami. Oo. Tinikman ko yung gawa mo, yung binigay mo sa akin. Oo. Pwede naman, kinain ko naman siya sa pinatner ko sa kape. Pero ano siya, medyo malabsa. Oo, malambot nga. Pero prito mo, masarap. Ah, prito? Oo, pinirito ko yun. Okay. Sa butter. O sige, piprito ko Dadalhan siya. kita, Mea, kahit malambot. Mm. Sige. Patitigasin ko na lang. Ikaw, ah? Nanlaki yung mata ko dun ah. Patitigasin ko na lang. Ay, Mea, mahilig ka talagang masamating. Uy, baka mapalo ako ni Metina. Ano, patigas? Matigas? Ano yun? Hindi ko wala naman ko sinasabing ano, mga green-minded talaga kayo. Ate Mirna, ginagawa mo ba yung assignment mo? Hindi. Oo, mamaya-maya. Tingnan mo, ang ganda ng kulay, no? Paano Patingin. mabalik rin ang camera? Patingin. Hindi ako maalam magbaliktad. Tingnan mo ninyo. Kasan din. No? Gandang kulay. Mm. Ay, wow, ang ganda ka kulay ng damit ko, oh. Oo. Yellow. Ganda, no? Mm-mm. Hindi ako alam ano ng ano eh. Ate Mirna, mag-picture ka ng magaganda. I-post mo sa Facebook. Eh, sabi ni Mayan, di daw pwede picture. Video lang. Picture! Pwede. I-post. Hindi pwede yung picture na gagawin mong video. Ate Mirna, hindi ka pwede Hindi pwede? mag-TikTok na yung TikTok mo, yung 'di ba merong CapCut. Yun yung mga hindi pwede. Ah. Hi Joy, Pero thank you for TikTok watching. Ang sipag ni Joy, oh. Mm. Pero yung magpipicture ka lang katulad ng ginawa ko. Nakita mo? Mm. Oo. Picture ako, ganun. Pwede yun. Pwede yun. Mm-mm. Oo. Nya. Okay. Uwi ka na? Malapit na. Mm. Tama ka nga na hindi. Ha? May pasok ka bukas? Sabihin mo kay ate hindi. Wala. Kasi family weekend. Diba? Saan punta? Ewan ko kung saan sila akabianan ng bahay. Tilburg yata. Ba't ganun? Ba't sa camera ko ang ganda ko? Oo nga, ang ganda mo talaga. Ba't dito sa camera ni may anong pangit ko? Ang pangit ko dyan. Ganun ka ba na? Wala niya. Grabe ka naman. Siya lang maganda sa camera niyo. Ano nga Eh kasi, sarili niya yung cellphone. Kaya nga. Alam mo na pati sa cellphone ko, maganda ka. Paano yan? Lugi ako nun ah. Ano yan?
hindi mo sariling cellphone, gaganda ka. Ay, hindi pwede. Nga Si Mian talaga, lang yan. oo. Pagtanggol mo ko dyan, Ate Mirna, dali. Lugi. Malulugi ako niyan. Sa cellphone niya, hindi ako maganda. Tapos sa cellphone ko, hindi pa rin ako maganda. Ano yun? Kalokohan na to ah. Uy, sa cellphone ko lahat maganda tayo. Ano ka? Maganda ka naman oh. Ano mo? Yung aking pumangit yung camera ko nung aking i-update. Ay, punasan mo. Timir na. Oh. Pwede ka na matulog sa akin. Pe. Sa bubong. Hoy, ang daya mo talaga ah. Hindi, joke lang. Hindi, totoo. Pwede ka na matulog. Pag nag-disco-disco tayo. Ay, hindi mo binigay yung watermelon sa taas? Hindi yun sa atin. Kala ko sa atin yun eh. Hindi. Kasi inayos na ni Hank yung bed. Putik. Oh, talaga? Wow. Yeah. Eh, di pwede na tayo mag-lucier ni Nabuyang. Palalayasin muna natin si Kuya Heng bago tayo. Mag-lotion kayo sa akin pag winter time, tapos ikukulong ko kayo sa loob. Ilala ko yung pinto sa labas, tapos pagbukas ko, nag-yellow na sila. Grabe ka naman. Oy, grabe, Mian. Ang sama Hindi na ng lang, wag na ugali. lang. Magbago ng isip ko. Huwag na tayong mag-lucier. Ang sama ng ugali. Hindi, Grabe naman tong. mag-lotion tayo sa bahay pag nag-weekend si Oo, si Hanky Penky. Katulad ng kay Friday, kailangan Friday nandun na. Naku, Oo, sa akin para mukhang marami walang naman pag-asa tayong yung ganyan magawa. ah. Hoy, dapat sa'yo rin. O, saka naman. Saan naman tayo? Sa ibabaw na swimming pool, Mian. Saan ba? Oo. Sa baba ng swimming pool, maglagay ka ng floating bed. Prosi na kayo. Kaya, Sa summer, Mian. Sa summer, sige. swimming. Swimming pero overnight, malabo pa yun mangyari. Kailangan ko muna. Pag tayo Timir na kasi diba si Henky Penky. Richard Carlo Gomez, hello po. Hello, babe. Good evening. Hello, Taga saan ka? Ate Pena. Hello kay Jeffrey Divina evening. Gracia Lagura. Good evening. Oh, kay Pilyado ko yan ah. Good evening. Dito sa amin is tanghali. Eto, kumakain kami ng aming lunch Good break afternoon. time. Thumbs up, thumbs up. Ang dami Puso. nagko-comment sa'yo ng kay Pilyado. Ate Mena, magpuso-puso nga dyan. Puso. Puso. Matutuloy. Hindi rin marunong magpuso itong isang taon. Wala. O, hindi marunong magpuso. Ayun. Nawala naman siya. Napindot niya yun. Balik mo. Uy, grabe ka naman. Love you po. Sino yan? Uy, Hello. Wala ka, Ate Mirna. pag sinabihan ka daw ng love you po, kailangan sasabihin mo rin daw love you too. Loka. Bakit? She appreciate your beauty. Ah, Ba't wala akong puso? Meron na Ate Mirna, nawala ka nga lang. pinusuan Pero mo. hayaan mo na. Para ng puso. Sabi ko kay Mian, pag may nag-I love you sa'yo, dapat sasagutin mo rin ng I love you too. Ano ba yan? Nabusog na ako. Lahat na natikman ko, ikaw na lang hindi nakatikman. Bumili kami ng sardinas. Kaya lang mali naman yung sardinas na nabili namin. Nakakainis naman. Ay, puki mo malaki. Ako! Pasaway si Iha. Natapon. Pasaway si Iha. Peskat. Oh, buti hindi ka natapunan. Buti nga. Ang galing. Hindi ako natapunan ng toyo. Buti na lang.
Ayan o, imagine. Napunta siya pati sa Imagine. baba, pero ako hindi natapunan. OMG. I'm so thank you. Ate Melna, ayun, napapagod na. Ayan na, busog na kami. I love you, baby. Para kang langsa kasi Melna, ayoko. Kaya nga. Malangsa, Kaya no? kinainan ko ng kimchi para walang lansa. Oo nga eh. Ay, ano ba yan? Nasa Facebook pala ako, nagtitinga ako, chefs. I'm sorry. Ew. Nakalimutan ko. Nakakahiya. Agamos, Dea, kailangan na muna natin Ate Melna, nanay muna at ang lolo Javier ko. Ay, nasa, ano na pala sila? Ate Morna. Ate Mirna, thank you for watching. Mua. Sige na, mag-out na ako na makapagseryoso ako sa kinakain ko. Yeah? Thank you for watching Crystal Joy Villegas and Mirna Vince Dylan Esconde. And sino pa ba yung isa na nag-watch last? Si Jeffrey Divina Gracia Laguna. Okay. Thank you for watching. Bye-bye. See you next time. Babushka. John, hindi gumanap yung... Wala kera. Huwag mo kaya ang paslagay ako. Wala kera. Makiusap. Ha? Masal. Diyos ko, sila takot sa tao. Pag alam mo talaga kung paano ka makapaglaban, no? Ha? Takot saan? Takot siya dun sa babae. Bakit? Papatayin siya? Eh, di ba kasamahan din naman siya? O, ba't siya papatayin? I don't know. Sino naman yan? Babae nga. Di ba si Kami yan, yung lagi niyang kaaway? Ha? Nakalimutan mo na si Kami? Hindi Yung laging kaaway ni Tera? Ah. Eh, bakit niya naman sinakripisyo niya yun? Ewan ko. Para makuha niya yung kapangyarihan. Ayan, bobo naman yung... Napakasalbahe niya, no? Ngayon, higupin mo ang kanyang esensya. Ayun, pinalit niya pala. Kaya pala. Nawala yung message. Ano, Ate Merna? Ang hirap na hindi maalam. Ay, tawang, Nawala. tawang, Okay lang, Timir na kasi in-out ko na naman talaga na. Nasa bahay ka na. Oo, nasa bahay na. Okay. Mamaya, andito kami sa